Kumusta ang imong pagtuo igsuon ko? Ikalibgan ba nimo ang pagtuong Katoliko? Yaog kabalaka kay ania na ang programa Ipahayag ang Kamatuoran. Uban sa inyong ubos nga higala, Brother Rufino C. JABILLO Jr., usa ka katikista. I am not worthy to be called a Catholic if I cannot defend my faith. The church can never be brought down. Indeed, it grows under persecution, and those who attack it are destroyed. Magandang araw sa ating lahat, mga kaibigan, mga kapatid, kapananampalataya at kapanalig sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Magandang araw po sa inyong lahat at welcome po sa ating programa Ipahayag ang Katotohanan. Sa Bisaya pa, Ipahayag ang Kamatuoran. Bago po ang lahat, I just wanna greet our kapanalig, kapananampalataya sa lahat po ng nasa Luzon area, sa 3 archipelago of the Philippines. So, diyan po sa Luzon, magandang araw po sa inyong lahat. Sa Visayas area, sa Mindanao, lalong-lalo na po sa aming mahal na obispo, Bishop Joleto Cortez. At dito po, mga parish priest dito po sa aming parokya ni San Nicolas de Tolentino, sina Reverend Father Lunilo Torres, our moderator sa mga kaparian. Kasama niya sila si Reverend Father Conrad Lagarde at si Reverend Father Roman Sagon. So mga kapatid, ngayon po ay ating pag-uusapan ang isa sa ating doktrina na sinasampalatayan ng Iglesia Katolika. Dito po sa tanong na, bakit tinatawag nating Reyna si Birhen Maria? Why do we call Mary as the Queen? Di po ba? Kasi meron tayong awiting Hail Holy Queen enthroned above. O meron dyang Hail Holy Queen enthroned above. O Maria. Ganon. Kaya po merong katanungan na bakit tinatawag na Reyna si Maria? Nakasulat ba yan sa Biblia? Maria ay Reyna para tawagin nating Reyna? O imbento lang yung aral na yan ng mga pari ninyong Katoliko? Yan po ang ating laging mga mapakinggang mga argumento, tanong na palagi nating maririnig sa ating mga kaibayok sa pananampalataya, na hindi daw mabasa sa Biblia letra por letra o word for word na si Inang Maria ay Reyna o tinatawag na Reyna man lang sa Biblia. The way kung paano sila gumamit ng Biblia ay mali po. Yan po ang problema nila kasi palagi nilang gustong makita letra por letra o word for word ang gusto nilang mabasa sa Biblia para lang masabing totoo at dapat silang paniwalaan. Pero hindi ganyan kung paano gumamit ng Biblia ang Katoliko. Si Inang Birhen Maria ay Reyna dahil yan ay nakabase sa Biblia. Hindi po ibig sabihin na dapat nakabase mababasa po natin letra por letra o word for word ang Reyna si Maria. Hindi po ganoon. Kung ano ang punto ng pagiging Reyna sa Biblia in the Old Testament ay siyang taglay na konektado kay Maria sa New Testament. Ngayon atin pong sasagutin, si Maria ay Reyna o Inang Reyna sa langit dahil sa corona, may corona nakasuot sa kanya sa langit. Hindi ba't pag may corona ay isang tanda ng nagpapatunay na ikaw ay pagiging Reyna kapag babae, hari naman kapag lalaki? Atin mo nang babasahin ang Jeremiah, ang kapitulo po ay 13, ang bersikulo po ay 18, mula po sa Magandang Balita Biblia, na ganito po ang ating mababasa sa Tagalog. Itagalog ko po.
sabi ni Yahweh kay Jeremias, sabihin mo sa hari at sa kanyang inang reyna, bumaba na sila sa kanilang trono sapagkat naaalis na sa kanilang ulo ang magaganda nilang trono o corona. Sorry po, no? Corona po. Ulitin ko, Jeremiah chapter 13 verse 18. Sinabi ni Yahweh kay Jeremias, sabihin mo sa hari at sa kanyang inang reyna na bumaba na sa kanilang trono sapagkat naaalis na sa kanilang ulo ang magaganda nilang corona. Sa talatang yan, pinababa sa pwesto o trono ang hari at ang inang reyna. Pero, hindi yan ang pinaka-point natin. Ang point dyan ay, ang pagiging hari at reyna ay may corona. Hindi sila matawag na hari at reyna kapag walang corona. Di po ba? Second, malinaw na binanggit inang reyna. Meaning, ang nanay ng hari ay pwedeng maging reyna. Kung ang pagkakaroon ng corona ay tanda ng pagiging reyna o inang reyna at hari, si Maria ba ay walang corona? Dito po ating babasahin sa Kabanata 12, ang talata po ay 1 at saka 5 sa Ipahayag. Revelation chapter 12 verse 1 and verse 5 na ganito po ang ating mababasa. Kasunod nito'y lumitaw sa langit ang isang kakaibang palatandaan. Isang babaeng na daramtan ng araw at nakatungtong sa buwan at ang ulo'y may koronang binubuo ng 12 bituin. Ang babae ay nagsilang ng sanggol na lalaki na nakatakdang maghari sa lahat ng bansa sa pamamagitan ng tungkod ng bakal. Ngunit may umagaw sa bata at dinala ito sa Diyos sa kanyang trono. Hello po? Ano daw? Sa langit ay may isang babae nga na may corona. Sino itong babaeng ito? Ito ay walang iba kundi si Maria. Dahil sa verse 5, nakasaad na ang babaeng iyon ay nagbigay. Past tense po ang gamit. Nagbigay o nanganak ng isang batang lalaki na maghahari sa lahat ng nasyon o bansa gamit ng tungkod ng bakal. Kung sino naman itong batang ito na sinambit sa talatang iyan? Walang iba. Siya ay ang ating Panginoong Hesukristo. Siya ay si Jesus. Siya lang naman ang maghahari sa lahat ng bansa, no? Yan po ay ating mababasa sa unang Timoteo 6:15, Kings of Kings, at namumuno gamit ang tungkod. Mababasa din natin yan sa Revelation 2 verse 25. He shall rule them with a rod. Kaya kung si Jesus yung batang yan, therefore, ang ina niyan o ina ng batang yan na si Jesus ay walang iba kundi si Birhen Maria, ang tinutukoy na babae na may corona sa Revelation chapter 12 verse 1. Ngayon, heto ang logic. Kung si Maria ang tinutukoy na babaeng may corona sa langit base sa Pahayag 12:1, at kung ang pagkakaroon ng corona ay suot-suot o ang pagsuot-suot ng corona sa ulo ay tanda ng isang pagiging reyna kapag babae base sa Jeremiah chapter 13 verse 18, therefore, ang tawaging reyna na si Maria o Mary, Queen, ay walang mali at nararapat lang dahil nakabase ito sa Biblia. Ngayon, pangalawang sagot, si Maria ay reyna. Bakit? Dahil sa anak niyang si Jesus ay hari. Kaya siya ay inang reyna.
Dahil nung mga panahong iyon, lalo na sa Old Testament, kadalasan ang nanay ng mga hari ang nagiging reyna. Tulad ng halimbawa ni Haring Hekonia. Ang kanyang nanay ay tinawag na reyna. At atin po yung mababasa sa Jeremiah chapter 29 verse 2 sa New American Bible, na ganito din ang ating mababasa. This was after King Jeconiah and the queen mother, the courtess, the princes of Judah and Jerusalem, the artisans and the skilled workmen had left Jerusalem. So meron tayong nababasang the queen mother. This was after King Jeconiah and the queen mother. Tulad ng halimbawa ni Haring Belsasar, ang kanyang nanay ay tinawag na reyna, at yan po ay mababasa sa Daniel chapter na ganito po ang ating mababasa. Ang inang reyna ni Haring Belsasar ay pumasok sa bulwagan nang marinig niya ang pag-uusap ng anak niyang hari at ng mga tagapamahala nito. Sinabi niya, "Mabuhay ang anak kong hari, huwag kang mabagabag at mamutla sa takot." Meron tayong nabasa na inang reyna ni Haring Belsasar. Hindi lang sa Jeremiah chapter 29 verse 2, Daniel chapter 5 verse 10 at Jeremiah chapter 13 verse 18 na may binanggit na inang reyna, kundi marami pang talata sa Biblia, sa libro ng mga hari, no, libro ng mga kings sa Biblia, kung saan si David at Solomon hindi kailanman nagiging reyna ang kanilang asawa, dahil po marami po silang mga asawa. May mga kabit pa nga no, kahit pa may bukod tanging pinakamamahal pa silang babae sa mga asawa nila, kailanman ay hindi nagiging reyna ang isa sa mga iyon. Bagkos ang nagiging reyna ay ang kanilang nanay. Tulad ng halimbawa ni Haring Solomon. Dito po sa unang hari, ang kapitulo po ay 2, ang bersikulo po ay 19, na ganito po ang ating mababasa. Kaya't pumasok si Bathsheba kay Haring Solomon upang sabihin ang kahilingan ni Adonias. Tumayo ang hari upang siya'y salubungin, yumuko sa kanya, at saka naupo sa kanyang trono. Nagpakuha ng isa pang trono, inilagay sa kanyang kanan, at doon pinaupo ang ina. Ano daw? Nung dumating ang kanyang inang si Bathsheba, nagbigay galang ang hari sa kanyang ina sa pagyuko at binigyan ang ina niya, binigyan niya ang kanyang ina ng isa pang trono. Hindi ba't ang pagkakaroon ng trono, mga kaibigan at mga kapatid at kapanalig at kapananampalataya, tanda ng pagiging reyna o hari? Balik ulit tayo sa Jeremiah chapter 13 verse 18, na ganito po ang ating mababasa, mga kapatid. Jeremiah chapter 13 verse 18. Sinabi ni Yahweh kay Jeremias, sabihin mo sa hari at sa kanyang inang reyna na bumaba na sa kanilang trono. Kaya si Haring Solomon, mga kaibigan at mga kapatid, ang ina niyang si Bathsheba ay isang reyna. Kung sa Old Testament, ang ina ng hari ay laging reyna, how much more pa kaya, mga kaibigan at mga kapatid, kay Birheng Maria? Lalong-lalo na't ang anak niya si Jesus ay hari. Hindi lang hari, kundi hari pa ng mga hari. Kings of Kings. Ayon po yan sa Revelation chapter 19 verse 16. Dito po, babasahin po natin sa unang Timoteo 6:14 hanggang 15, na ganito po ang ating mababasa. Sa unang Timoteo, ang kapitulo po ay 6, ang bersikulo po ay 15. Ang bersikulo po ay 14 hanggang 15, na ganito po ang ating mababasa. Sundin mo buti ng may katapatan ang mga inutos, ang inutos sa iyo hanggang sa pagbabalik ng Panginoong Hesukristo.
siya'y darating sa panahong itinakda ng mapagpala at makapangyarihang Diyos, Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Si Kristo po ay Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Yan po ay ating mababasa sa 1 Timothy chapter 6 verse 14 to verse 15. Ngayon, kaya mga kaibigan at mga kapatid, kaya po si Maria, ang ina ng Panginoong Hesukristo, ay nararapat na tawaging Reyna dahil sa anak niyang hari. Ngayon, ito ang logic. Kung ang ina ng mga hari ay nagiging Reyna, base po sa unang hari 2:19, Jeremiah chapter 13 verse 18, Jeremiah chapter 29 verse 2, Daniel chapter 5 verse 10, at kung si Kristo po ay hari ng mga hari, base po sa unang Koreo ng Timoteo, ang kapitulo po ay 6, ang bersikulo ay 14 hanggang 15, at kung ang ina ng hari ay siyang Reyna din, base po sa Jeremiah chapter 13 verse 18, therefore, tawaging Reyna si Maria o Mary, the Queen, ay walang mali at nararapat lang dahil ay nakabase sa Biblia. Meron tayong objection dito mga kapatid. Ang objection nito ay nakuha lang daw sa pagano nakuha daw ng mga Katoliko sa ang pagtawag na Reyna ng Langit kay Maria. Ang mga kapatid, ito. Historically, ang mga pagano po noon ay Babylon ay may Diyosa na nagngangalang Ishtar na tinatawag nilang Reyna ng Langit. Kanilang sinasamba. Nakasulat din yan sa Biblia. Ikininto po yan. Ayas Diyosa nasa langit na pinaghahandugan at sinasamba ng mga paganong Babylonian. Dito po sa Jeremiah chapter 44 verse 18 to 19 na ganito po ang ating mababasa. Ngunit mula ng aming iniwan ang pagsusunog ng kamangyan sa Reyna ng Langit at ipagbuhos siya ng mga inuming handog, kami ay nangailangan ng lahat ng bagay at kami ay nangalipol ng tabak at ng kagutom. At nang kami ay magsunog ng kamangyan sa Reyna ng Langit at ipagbuhos siya ng mga inuming handog, iginawabaga namin siya ng munting tinapay upang sambahin at ipagbuhos baga namin siya ng mga inuming handog na walang aming mga asawa. So ganun din daw tayo mga kapatid, gawing Reyna si Maria sa langit ay kahilintulad daw ng paganong Diyosa noon sa Babylonia. Kaya influensya daw yan ng mga pagano na hindi naniniwala sa tunay na Diyos. Kaya kayong Katoliko na pagano, sabi nila. Sagutin ho natin yan. Pagtawag po ni Reyna kay Inang Birheng Maria, sagot po yan sa peking Diyosa, Diyos-Diyosan sa langit. Paganong Babylonia na si Ishtar noon. Malayo at magkaiba ang dalawa. Ang Reynang Diyos-Diyosan o Diyos ng mga paganong Babylonia ay peke. At sa Biblia, ang totoong Reyna sa langit, hindi Diyosa, Maria. Kapag balikan natin sa Revelation chapter 12 verse 1 and Revelation chapter 12 verse 1 and chapter 12 verse 1 and verse 5 na ganito ang ating mababasa. Kasunod nito ay lumitaw ang isang kaibang palatandaan. Isang babaeng nadaramta ng araw at nakatungtong sa buwan at ang ulo ay korona. Binubuo na 12 bituin. Ang babae ay nagsilang ng sanggol na lalaki na nagtakdang maghari sa lahat ng bansa sa pamamagitan ng tungkod na bakal. Ngunit may umagaw sa bata at dinala ito sa trono sa Diyos at kanyang trono.
Ano daw, kapatid? Sa langit ay may isang babae ng may korona. Sino itong babaeng ito? Ito ay walang iba kundi ang mahal na Berheng Maria. Dahil sa verse 5 po ay nakasaad na ang babaeng iyon ay nagbigay, past tense, unang anak ng isang batang lalaki na maghahari sa lahat ng nasyon gamit ang tungkod ng bakal. Sino naman tong batang tong lalaki? Siya ay kundi ang ating Panginoon Hesus. Siya lang na mga kapatid ang maghahari sa lahat at hari sa mga hari. Ayon po sa unang Timoteo 6:14 hanggang 15, Kings of Kings po, at Revelation 2 verse 25, he shall rule them with a rod. Kaya kung si yang batang yan, ang ina niyang si Maria ay nababaeng may korona sa Revelation chapter 12 verse 1. Okay po. Ngayon, ito ang logic mga kaibigan at mga kapatid. Kung si Maria ang tinutukoy na babaeng may korona sa langit, base sa Revelation chapter 12 verse 1, at kung ang pagkakaroon ng koronang suot ay tanda ng isang pagiging reyna, base po sa Jeremiah chapter 13 verse 18, therefore, ang tawaging reyna si Maria sa langit, o Mary, the Queen, ay walang mali at nararapat lang dahil nakabase ito sa Biblia at sagot sa peking reyna sa langit ng mga paganong sa pagano na si Ishtar. Yan po mga kapatid ang ating sagot mula po at paliwanag mula sa Biblia. Dito po sa Ipahayag ang Katotohanan. Ang programang ito ay inihanda para po magbigay kasagutan, paliwanag patungkol po sa doktrina at aral na sinasampalatayan ho nating mga Katoliko. In behalf po sa ating Parish Priest, Reverend Father Leonilo Torres, sa ating Master Technician, Brother Janry Estrusas, ito po ang inyong kapatid, kaibigan, kapanalig, pananampalataya, isa pong acolyte of the Knights of the Altars at katikista na magsasabing dahil ang ating Panginoong Hesukristo ay siyang daan, katotohanan at ang buhay. Atin pong ipahayag ang katotohanan at sa katotohanan lamang. Maraming salamat at magandang araw po sa inyong lahat. May I greet all fathers a happy Father's Day, and also I would like to congratulate our Sakristan brother sa dalawang sakristan po dito na nakapasa po sa entrance exam sa St. Joseph Seminary College. Sila po Justin Bunukan at Brother Joshua Nakawili. Maraming salamat at magandang araw, kapatid, kaibigan, kapananampalataya. Viva Cristo Rey, Ave Maria. Kumusta ang imong pagtuo igsuon ko? Ikalibgan ba nimo ang pagtuong Katoliko? Yaog kabalaka kay ania na ang programa Ipahayag ang Kamatuoran. Uban sa inyong ubos nga higala, Brother Rufino C. JABILLO Jr., usa ka katikista. I am not worthy to be called a Catholic if I cannot defend my faith. The church can never be broke down. Indeed, it grows under persecution, and those who attack it are destroyed.